Good morning. Ako ulit ang inyong lingkod. Today pauwi na ako ng Manila. Pero hindi ako papayag na di ko madaanan si Auntie Gladys. Siyempre, ang tagal namin din nagkita for almost siguro mga almost 7 years or 8 years. So ito, kababata ako to, pero tita ko siya kasi first class siya ni mama. Sabi ko, hindi ako pwedeng dumaan sa tita ko na to kasi ka-close ko to. And then at the same time gusto ko rin makita sila, ang Tope, and then yung anak niya. So sabi sa akin, dito lang daw along the highway. We'll check for kung gaano katagal, kung gaano kalayo. So sana makita natin. Sabi sa akin, after lang daw ng San Isidro School. So let's see, update tayo mga. So bundok na nga yung bahay nila. Pero mas okay dito kasi nakaka-relax talaga dito sa lugar na to. Preskong hangin, walang maingay na sasakyan, walang maingay na kamag-anak, walang marites. Yun yung pinaka-importante. So sabi nila pagkalagpas ng last school, pero ayun, nadaanan na natin. Hindi ko lang napakita sa vlog, pero so far malapit na yun dito. Magtatanong-tanong na lang tayo mga sir. Diyos may perdon, ang hirap maghanap ng di mo alam, pero makikita natin yun. We'll check kung malayo-layo na ba or what. So let's see. Dapat ko na makita si auntie saka si Uncle Tope. Kung nakikita nyo is Mount Isarog. So ito yung side ng Naga City. Kami talaga sa harap ng Isarog. Yan, ang ganda nyan. Sa pinaka-treasure namin dito na bundok. Sabi daw nila active volcano yan, pero wala naman eh. Sana wag nang mabuhay kasi ang dami talagang mga pipigsala dito. Magtatanong na tayo dito kasi medyo napapalayo na tayo. Boss, saan po digyang arong ko itong Hadi Canada? Canada? Oo. Tuwaso ng palay pa yun ang nakabakal kang daga. Wala pa po digdi? Ay, sige po, salamat. Pala kasi madami na who knows ba naman kung sino yung magaling Canada dito. So apelyedo na lang lapin natin. Ano ba yan? Numan, I will check. Ayun, nailing ko na si house nila Auntie God. Dakulaon. Gimat. Hi. Nagpa-vlog ako. Wala. Isa hi, boy. Hi guys. Ano? Dakulaon. Hi, Agi. Hello. Dakulaon nanti. Ano pinakakan kayo ni? Tao, minsan. Saan ko lang? Saan Nasa farm. Ano, di na ka mabalik duman? Ha? Di na. Oh. Saka na. Subscribe kayo kay auntie ha. Mr. Dex channel ko. G Edition. Si hi baby. Hi baby. Hi. Kilala mo ako? Camera. You know me? Ha? Si Kuya Jan. Hello. Your dad is manalog na muna. Sige. Nalunggal pa kayo. Hi Agi. Hi Agi. Hi Agi. Ito si Agi, galing pa to ng Canada. Ha? Canadian ito, Canadian dog. Nakula ako na eh. Oh. Hi boying. Hello. Malambing talaga yun, ante. Nakula ako, no? Nakula pa na sa urig.
Ay, si Auntie, oh, mama ni Uncle Tope. Hi, Auntie. Ay ka naman sa vlog ko, Auntie. Hello. Hello. Say hi. Ito, Canadian ito eh. Canadian ito, Canadian, oh. Tama lagi. Siyagi mo to. Yan. Yes. Yes. No, ang dakulao no. Vlog lamang tidi sa farm ng Uncle Tope. Darakula na mga ano mo? Tilapia. Si Uncle Tope, oh. Sa agum ng Tiglari, oh. Ay, wow. Mga tilapia ang ano niyo, Kuya? Tilapia. Ini? Podo tilapia sabi na. Darakulaon. May mga araw ka na ka darakula? Wala na, dakol din dyan. Sirang. Baraban with digdi. Ang gino ba yan? Ang ano kaya, ano, spring water? Ini, sa Indo pa ini. Then, sa ride niya. Iba talaga pag sa probinsya na, Kol. Tahimik. May isang Uncle Tope agum ng Tiglari. Haling Canada, buo na magbalik sa ano. Ayaw na bumalik sa Canada. Tapos ako aalis. Pwede. Punta kami sa bahay nila. So may mga gustong ikasal, punta kayo dito. Rentahan nyo. No, na-stuck yun sa auto. Nipigbakan mo na lang inididicall. Hindi, yung ano pa, 2017 ka na pa. Ano mo ng 4x4? Boy, mahalo naman. Ang kayo mana ni Christopher Palepa yun. I-house tour da ako ni Uncle Big J. Panggamit. Ay, nagkakante. Ni-send yung motor. Isa sa mga trabaho. Mga perang kwarto yan, Cole. Saan ka na? Sa taas. Ay, okay lang. Pada ko lagi. Hindi mo lang yung kusina. Kusina mo. Tapos yung siya, buong siya. Dakulao. Grabe yung garo. Masin na si Antiglade Digdi. Yan, dakulao no. Yung toilet niya, yung lavatory, yung shower. Shower. Magayon ko. Tapos ini kusina, tapos ini ano, dining. Pero gusto man yung galing, may dining. Tapos ini ano, Pero ano lang, tambayan lang. tambayan. Dahil pa kaya niya lang sa tabi nito. Yes. Dahil pa rin nakanay. Okay, good. Isang Uncle Tope, dahil mga kami nag-aaral yung edad kayo ni kaso burang sa ko, maangkol ako. Yan! Ini balkon lang eh. Balkon. Ay, open lang ini. Open lang eh. Si Ram, cool. Gusto ko tambay digdi. Kasi ng kwarto. Kwarto. Tapos yung CR. May sarang siya. Sarang CR. Nice. Kayo? Ano pa naman, 5 weeks pa lang ang construction. Pang 6 weeks natin yung semana ngayon. Any. Mga target na rin, mga target hindi kayo na. Sabi ni Benedict, we will be 2 weeks. 2 weeks. Sabi ito na eh. Mga routine ng pinang. Pag naghanap lang maganda panahon. Oo. Pag ano, dahil ano. Smart tiles dasher. Makulod din yung plano. Ano dyan, mayon. Side. Diyan? Pag clear, nakikita naman yung bukid na yan. Ay, oh. Ang katabi niyan, mayon yun. Mayon. Pero pag clear, ito naman isarog. Isarog. Lady isarog. Sabi ko nga sa bago sa vlog, ano yan eh. Kayamanan kang kamson. Dahil garoin natin ang sentro kang naga. Ayan, Itong sentro. pili. Tapos garoin naman naman ako kampo. Tapos itong mga tanom dyan nila, Uncle, ano. Kaya napabayaan mo na yan yun. Ang pinyan takulong. Pinya. Kaya nagdarag ko na kaya. Dahil pa mayroon. Okay lang po. Ito pala yung buong pinyan niya. Ang dragon fruit na pupabayaan. Ayan, dragon fruit, dakol yan. Ano yan? Ano, white or red bar yan? Saka may yellow. Ba talaga pag buhay probinsya man? Sarap. Sarap dito. Ito yung mga guwapo. Saan? Guwapo ito yung malalaking bayabas. Ini? Yung mansion ni Uncle Tope sa Tiladi. Gayon. Kubo. Kubo. Dati kubo to, di ba? Kubo yan dati, tapos inayos na nila. Extend. Extend ng 4 meters ata to. Papasok. 4 meters yun.
Tapos dyan, may mga tanim sila dati dyan. Pero asikaso na ata nila yan pag natapos na to. Alam ko, nagsimula na sila magtanim dun. Mga anong tanim nila, Auntie Gladys Cole? Long beans. Long beans, puro long beans yun. Okay. Balatong. Tapos doon may mga kalabasa. Tapos dito, alam ko naglagay sila ng cucumber. Oo. Tapos mga darkulaon pa siguro yun, mga malalaking cucumber. Gagaling dito ang seed sa Pilipinas. Ha? Dito. Sarap. Ang limon ang nag-ano na, ang nagbubunga ng mga limon yan. Sarap. Magsunod ka, mabantaan na ka mo sa sa plaza. Diyan sa ano, ako yan, ito. Kaya ano ba nagbabakal ko dyan ng mga limon? Kaya ba ako ng araw na nagbabakal din ng mga limon, yung mga restaurant. Ayo. Kaya nag-tour kami digdi sa araw na Auntie Gladys. Watch na lang itong episode din ng Auntie Gladys sa G Edition. Ngayon yung step makikita nito itong padikit-dikit. Yan yung mga balik. Dahil may kadala ko yung mga Texas na mga. Pero yung nagbubulang. Yo, di kang gulang ko. Yung alam ko. Ano lang, pang konsumo. Ini mga pabong yan, halip ko na kampo. Yan eh. Si Kuya Cesar. Tapos yung dalawa kay Kuya Mac. Kay Oo. Kuya Makoy. Oo. May mga subok na nito man. Pwede na. Kasi di naman dalawa si Sabong. Okay na yon. Pang konsumo lang. Kaninang umaga lang ito nahatso. Oh, nice. Nahatso kaninang umaga. Maparada ko lang cool. Ito talaga. Tapos native chicken cool itong mga brown egg. Meron din yung kaber. Oo. Ayun o, nakita mo yun. Kaber Oo. yun. No? Oo. Pero wala pa siyang partner, kailangan ng babae. Yun. Galing go. Ito alam ko ano na ito eh. Mistiso na ito eh. May halo. May halo. Kaber. Ayan. Kaber. Mahal yan cool, di ba? Makaber mahal yan. Mga Ang pair ata niya nasa 1,000 ata ang pair. Pero maliit pa. maliit pa. Papadakulaon mo pa. Papadakulaon mo pa. Nice. May baboy doon. Pero ano? Sana all. Sabi yan. Hindi kita maagin. Kinigibo mo sa ade. Baris pa doon sa nun. Black pig. Black Mababait pig. yan. Mabuhat ni Cole. Pag ginawa ko mo, nahihiga na lang yun. Dakol bagay ni. Namatay yung 10, di ba nanganak so? Oo, 10. Namatay yung 10. Ay, patay. Tapos ngayon, buntis na naman. Nanganak to noong December 10. Black pig. Sa Si pamilya. Black pig. Si Jack saka yung si Jit nahihiga niya. Yan. Sarap cool ka ngayon sa farm. Ano cool? Matrabaho lang ano. Trabaho lang. Pero pag, sulit naman. pag in-enjoy mo, ganyan talaga. Sarap. Dapat hilig mo rin pati. Oo. Kung hindi Sarap. mo hilig, hindi. Oo. Gigib up ka lang. Ayun yung mga gusto mag-abroad dyan. From Uncle. Huwag na kayo mag-abroad. Yan o. Ito na yung mga bubong nila kakabit nila sa bahay nila. The best. Ganda. So body by August siguro tapos na to. May tutuloy na tayong may tutuloy na tayong babakasyonan dito. Auntie Gladys. Labas muna tayo. Labas muna tayo. Pasok tayo sa bahay nila. Kasi uulan na. Ganda dito. Yan o, garden. Diyan, garden. Tapos ito pala solar. Ayan. Rico. Totoong wolf daw to sabi nila. Galing pang Canada. Malaki. Ayun o. Grabe yung laki. Grabe yun dun sa taas. Ayun o. Oh my God. Sa totoong gray wolf. Siguro mga kasing tangkad ko to, mas matangkad pa sa akin pag tumayo. Takot. So ayun, pauwi na ako ng Manila. Tapos ko nabisitahin sila Auntie Gladys. At least nagkita kami after 2 years. So itong dinadaanan ko, di ko alam kung saan ito papunta. Pero masaya ako at nagkita kami. At pauwi na ako ng Manila. So ayun, ingat tayo. Ride safe mga sir. Bye.